Ito lang. Best, if you wish to, please. So, nandito tayo ngayon sa RDL Street. Ito lang yung mga malapit sa ano namin, sa guest house na tinuluyan namin, and maghahanap muna kami dahil lunch na. So, makikita nyo busy yung busy yung streets dito. Hindi ko alam, parang ano lang, parang Manila lang. Busy and maghahanap kami ng makakainan. Ang hirap humanap ng kainan dito sa Mongkok. Although marami naman pagkain, kaya lang dahil hindi mo nga kilala yung mga restaurant, nahihirapan kami humanap ng makakainan. Tsaka grabe, isa sa mga napansin ko na kapag pumunta ka ng Hong Kong, ang mahal na mga pagkain nila. Sabi nga rin ng mga ibang Pilipino dito, talagang mahal daw ang pagkain. So, yung mga noodles around $30, mga $35 to $38 sa mga noodles, depende sa noodles na orderin mo. Tapos kung mag-rice ka, na around $50, mga $42, $45, $48. Ayun, ganun siya. Sobrang mahal ng pagkain dito. Pira makakita ng mga murang kainan pagka dito sa Hong Kong. Pero yung yung sa transportation naman okay. Kasi mabibilis yung train nila, yung MTR. Ayun, dahil nahihirapan kami humanap ng makakainan at nakita kami ng McDo. Dito kami sa McDo ngayon. Dito na lang muna kami kakain. Dahil mamaya, punta kami ng Central Station. Masarap daw mga pagkain doon. Kain tayo doon. Pwede kang bumili ng order mo through kiosk. Ayun o. Mag-order ka lang through kiosk. Pwede na. Tingnan natin sila. Kung order mo, pipindutin mo lang dyan. Tapos, tap mo lang yung octopus card. Then, at yun, kukunin mo na dun sa may number dito. Masaday lang ha, pakita ko sa inyo. Ayan. Pag umorder ka dito sa kiosk, tap mo lang yung octopus card, and tapos may number na lumalabas doon, kukunin mo yung order mo doon. So, mas mabilis. Ayun guys, habang kumakain kami dito sa McDo, may tumabi sa amin na Pilipina. Si Ate Mirna, Pilipina siya from... Sabi ako. Hi sa anak ko, nasa Marikina. Oh, sa Marikina pala yung anak niya. Kaya Ate Mirna, thank you kasi tinulungan niya kami sa mga konting katanungan namin habang nandito kami sa Hong Kong. And kumakain kami dito sa McDo. Ayan. Tapos si Ate rin, nandun sa likod, ayun si Ate nandun sa likod. Pilipina rin siya, nakapagtanong din kami sa kanya kanina. Anong name? Jenny. Ayan. Kumustahin mo naman yung family mo sa Pilipinas? Ha? Kumustahin mo naman yung family mo sa Pilipinas? If ever nila mapanood yung vlog ko. Saan ba yun? Nagbablog kami eh. Sa YouTube tayo, Sa YouTube. YouTube. Hello. Araw-araw. Thank you Ate sa tulong ha. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye. Sila yung mga Pilipina na nakilala namin sa Hong Kong habang kumakain dito sa McDo. Pwede mo na. Ingat kayo, ingat. Add ko na lang mamaya. So ayun, pupunta tayo ngayon sa Central Station. So nandito kami ngayon sa Mongkok area, and para makapunta ng Central Station na pinakamabilis na paraan ay ang MTR. So nasa ilalim yung train nila. Kailangan bumaba ng underground. And ayun, kung wala kang octopus card, octopus, kailangan bumili ng single journey ticket.
Pero kagandahan nga dito, medyo kung magtatagal, kung magtatagal ka, kailangan talaga meron kang octopus card kasi pwede mo siyang gamitin sa pagkain, sa lahat ng mga pwede mong bilhin. Para siyang Visa, Mastercard, para siyang ganun. So, marami siyang pwedeng gamitan dito. Tapos pag naubos lang, ilo-load mo lang sa 7-Eleven. Saan daw bang papunta natin? Shamsatsu? No, Central. Okay. So guys, ganito yung MTR dito. So, andito yung railway. So hindi mo rin makikita kasi nakasarado yan. Merong harang dito na salamin. So papunta sa may number 1, 2, 3, 4 kung saan depende sa lugar na pupuntahan mo. And hinahanap namin yung number 2 papuntang Central Station. So ito. So mga tao dito sa MTR ganito. Tapos para may nagtataas lang yan. Mabibilis mo. Mabilis ng mga game. Tsaka safe kasi sarado. Hindi pwedeng basta-basta na lang pumapasok. So, patigyan mo. Bubukas yan. Sa kabila tayo dapat. And maluwag. Maluwag ang kanyang train. Taas pa. Taas pa. Taas pa. Taas pa. Dapatin mo ako. So, nandito na kami ngayon sa MTR and from Mongkok, try natin kung 7 minutes nga lang talaga kami guys. So, nasa level 3 tayo. Meron silang 1, 2, 3 level ng MTR. Ganun kaganda yung train system nila dito. 3 level ng MTR, depende sa lugar kung saan ka pupunta. Diba? Hindi naman ako ang dapat na indoor. Ang bilis. Punta sa kabilang station, saglit lang, pero ang layo. So ayun guys, dito naman hindi ka naman maliligaw kung nasang location mo na, kung first time mo rin dito sa Hong Kong. Kasi kung naka-MTR ka naman, makikita mo kung nasaan lugar ka na. So this is Team Shachi, kung galing sa Jordan. Yung pinanggalingan namin kanina ay sa... Saan pa kami? Mongkok. Galing kami sa Mongkok kanina. So, pupunta kami ng Central. Saan ba yung Central? Ayun, dito. So, from Mongkok, umiilaw naman tong mga ano na to, itong mga mga station. So, dyan. So, 1, 2, 3, 4, 5 station. Tapos ang layo niyan. Ang layo nito. Ito yung papakita ko sa inyo. Ito ang Mongkok area, tapos ito ang Central area yan. Ang layo niya. Ito nga na 7, parang kayang kuhanin ng 7 minutes lang. Sobrang bilis ng train. Nandito na kami sa Central Station ng MTR and ang bilis ng escalator nila. Ang dami rin tao. Sa dami ng train, ang daming tao, pero hindi nagsisiksikan, hindi pumipila. Kasi ang bilis, ang daming tulad dito. Palabas na. Ang daming ano. Ang daming mga gates. Vloggers in California. Filipino vloggers. Rota Vlogger Fiesta na sa Baguio. Oo nga, panagbinga natin. Anong pag ginagawa natin dito? Punta na tayo sa Pilipinas. Tara, oo. Really? Ito yung Hello. siya yung isa sa siya yung isa sa pinakamagandang vlogger dito Oh sa my God, Hong Kong. maganda. Hello. Ayan, nakita yung mga vlogger. Oh my God. Central Station Worldwide. Yes. Outfit, no? Oo nga eh. Nahiya na may outfit sa kanya. Pag malakasan. Siyempre, winter dito eh. Ano po Winter. Darling Luna.
wala silang trabaho ngayon, yung mga Pilipino. Yung iba walang trabaho. Tapos karamihan daw, pag Sunday, mas marami pag Sunday. Tapos meron ditong libreng SIM card para sa mga Pilipino. Okay guys. Kaya si Ate Darlene, manlulog. Na-off mo yun. Manlulog ng mga Yes. Pipila ako dyan, doon. Hi, people. Pilipina rin sila. Yes. Yan. Binablog vlogger yan. Vlogger lang Philippines. Yay! Welcome to Hong Kong. Basta naman bang buhay niyo dito sa Hong Kong? Mahirap na masaya. Mahirap na masaya. Baka umiyak kami yan Masaya ang buhay, no? Masaya pag day off. Ang mura ng pagkain dito. Grabe. Okay lang din. Basta wag lang i-convert sa peso. Ganun lang. Yun, ang pangmalakasang pagkain ng mga kunyang dito, McDo. Nakbo. Yes. Kung sa Pilipinas kumain ng McDo social, dito pangdukha ang McDo. Yes, that is true. Hello po sa inyo. Hi. Dahil si ate na uli, ano pinay mo ate? Ha? French? At Gretch. Reg. Regine. Hello. Punta ng Disneyland? No. Nataan lang. Ayun, may Pilipino. Ang daming Pilipino dito sa lugar na to. Anong name mo ate? Jackie Lee. Jackie Lee. Taga saan ka sa Pilipinas? Totoo Saan? Lady. Ah, taga Leyte si ate. Oh. So ayun, nandito kami sa Honwo Korean restaurant and we're going to have a late lunch. This is located in Nathan Road. So ayan. Ito. Ayan. Ay, bakit po nila? Ay nila. Ay kasi nga kung kakan, very Pinoy. Gulay, chicken, sa mga sumi, sa mapinisan lang, lapit na matapos. Satay, mga dressings ng salad, yan. Kuha tayo. Ako nga ng plato ni Kuya Win. Gamer siya. Ay, honey. Like Alodia. Alodi. Ayan guys. Madalas yung ka-game si Alodi at saka si Will. Paano kumita yung isang game? Ayun guys, kumakain na kami ng Ano yun? Promotion sponsor. unlimited Korean food. Parang Kasama ko si yung Mas mama. malaki pa. Ba't Alice dyan May. yung mama? Hi! Busy ako. Si Will Castro ay magbablog. Si Darling. Darling. Busy. And si Actually, DL din siya eh. Zarina. Sarina. My name is Zarina. Igor na vlogger on YouTube. Sila mga Hong Kong-based vlogger. Si Mr. CNT and si Mikey Fong. Ang daming JP ang nalis dati. Nagpalit. Hindi po, hindi JP yung Ano to eh? Ako si Mike. Oo. Ay, may Marinated naman. YP, ano sila? YP online. Uy, kunin mo na tong Ay, bakit ginagamit ko yung aking... cut. Ito na ginagamit ko. Who wants this? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.